Ayan, so guys, ayan, nakikita nyo, nilagyan ko siya ng keyboard para mapakita ko sa inyo na pwede natin siyang gamitan ng keyboard and also mouse. Welcome back to my channel, and siguro mga ilang linggo or buwan na siguro akong hindi nakakapag-vlog dahil for your information, naging busy lang talaga dahil after kong manganak, alam niyo na, pag may baby ka, so medyo nababawasan yung oras mo sa mga bagay-bagay. So well, anyway, for today's vlog, mag-unboxing tayo. Okay. Ayan. So, sa mga nakakaalam, or madalas siguro nakikita nyo to sa online, so we're going to unbox this TV box. This is internet TV. So, ito ay para sa mga merong ordinary TV na hindi smart yung TV nila. So, pwede nyo po itong gamitin. Just connect it to the internet, then sa TV nyo, para magamit para maging smart TV siya. So, nakikita nyo naman, ayan, yung TV namin. So, huwag lang yung pansinin yung kalat kasi kakakain lang namin. So, ayan. So, meron ako kasi kaming ordinary TV, which is 24 inches lang naman iyan. So, napakatagal na rin ng TV na yan. So, susubukan natin siyang kabitan itong TV box para siya ay maging smart. Okay? So, paano ba natin ito ikakabit? Let's go! So, ito yung ating TV box na i-unbox. So, makikita nyo guys, siya ay 4G yung kanyang RAM. And then, 64GB naman yung kanyang internal. And then, yung Wi-Fi niya is 2.4G and to 5G. So, 4G to 5G yung internet niya. And then, ang version ng Android niya is Android 10.1. So, para din talaga siyang cellphone. And then, kung makikita nyo dito, ano ba yung nakalagay? Huwag natin tingnan yan. 64-bit CPU niya. CPU 4-core UCD. And then yung back casing naman niya, kung titingnan natin, basahin natin. TV box is the newest generation of multimedia play and home multimedia gateway, which is the best way for you to enjoy network life. The late set technology based on Android system in the box enable many applications including web browser, 2D, 3D games, Skype, YouTube internet, video chat, office application software, and so on. TV box supports high speed of Wi-Fi for network applications. It supports 5G HZ, wireless mouse, keyboard, and a remote. Support advanced features such as PBO, etc. Kung naalam yan, basta yan, made in China. So now let's open it. So, by the way guys, before ko makalimutan, pwede rin pala siyang saksakan pa ng SD or memory card para kung gusto mo dagdagan yung 64GB na internal niya. Pwede. And then, meron siyang tatlong USB ports. USB ports, for example, gusto mong meron kang ipapasang file or movies na gusto mong downloaded sa USB, pwede mo siyang panoorin dito. Pwede mo siyang gamitin. So, nakalimutan kong pakita sa inyo yung remote niya. So, ayun guys, ito yung TV namin. Ito na yung box natin. Naisaksak ko na din siya. And then, ito yung kanyang, ayan, may ilaw na siya. Tapos, sa likod, papakita ko lang yung mabilis sa inyo. Ito yung power plug. Ito yung saksakan ng HDMI. And then, syempre, para gumana siya, kailangan natin itong RJ45 cable wire. So, nakakonect na yan siya sa internet namin. So, ikasaksak na lang natin siya dito sa likod. Ayan. So, dito natin siya sa portion ng lagayan ng
Ayan, dito sa pagitan ng power plug at saka ng HDMI. Isa ko lang. Ayan, so guys, ayan, nakikita nyo, nilagyan ko siya ng keyboard para mapakita ko sa inyo na pwede natin siyang gamitan ng keyboard and also mouse. So, same thing kung paano ginagamit sa computer. Ito lang, saksak mo lang siya sa USB cable niya. And then, syempre, saan natin ginagamit ng keyboard? To type letters and numbers, diba? So, here's the Netflix. And then, try natin mag-search muna sa Netflix ng isang movie. And then, gagamitin ko yung keyboard to type to search the title of the movie. Sige, let's go to the search button. Oh, wait a minute, mali pala ako. Like this one. And then, punta tayo sa search button. And then, for example, ita-type natin is ano ba ang favorite ng anak ko? Ayan. So, may kita nyo The House of Us. House of Us. So, ayun, nakikita nyo. And then, just enter for the search. Ayan. So, unang-una siyang lalabas. Diba? And then, para okay yan, wala na kasi akong available mouse ngayon. So, you can use the remote na para pindot. Ayan. The House of Us. Okay, and then press OK. Let's play, and then let's input the pin, and then start. Ayan. So guys, diba, napaka-useful niya. Kaya sobrang ganda, sarap niyang gamitin. In an instant, ma-adjust ko yung magiging smart yung TV mo. Pumili ka lang na kahit anong gusto mo, bibiling ko para sa'yo. Aww. Ayan, may nakita na ako. Eto. And then also, you can use this para Eto. this mouse, niya, gusto mong patalunin, i-fast forward. Ayan, parang YouTube lang din. Ayan. So, ayun guys, nakita nyo, sobrang useful talaga na TV box na nabili ko from an online store. As 600 pesos ko lang siyang nabili. So, tingnan nyo naman kung anong nagawa niya sa aking simple and ordinary TV. Naging smart siya. So, hindi ko lang alam kung gaano katagal yung voice ng lola mo. So, kung gaano katagal lang itatagal ng span niya. Pero, so far, so good. Nagagamit namin. At saka gustong-gusto ng anak ko, lalo na lalagay namin dito sa may sala. So, I hope you guys like this video at makatulong din sa inyo para magkaroon kayo ng idea kung paano gamitin yung TV box. Please don't forget to like and subscribe to my channel and support me po sa aking vlog. Thank you so much! Bye!